Hi guys! Welcome back to my channel! Magandang umaga sa inyong lahat. Eto, presko na ako. Eto, nakaligo na ang partner ko. Ayun, nangapi. Nangapi siya. Tapos ngayon, ipakita ko sa inyo ang buong palibot. Hayag na hayag kang adlaw. Siga na siga kang adlaw. Siga pa sa akong mata. Hindi ba? And maganda kasi walang nagpatugtog. Here sa among gerentahan. Ang sa likod, ayun. Tapos, ang sa harap sa aming narintahan na bahay, may video kihan. Ayun, video kihan yan dati. Pero sa ngayon, wala na nag-video okay. Pero andyan pa yung video kihan nila. Kaya, pwede tayo mag-video okay diyan. Tapos, ang dito naman sa likod, ang sa likod, ang sa likod ko, no, yan ang kusina namin. Tapos likod ng kusina, ito ang tubig namin. Ayan, nakabaril siya. Sa likod na aming kusina, yon. May mga tilapia dyan. Ayan, fish pan. Yun. Tapos, excited. Kasi malapit kami sa dagat. Ayun, pwede tayo magtampisaw sa dagat early in the morning. Hindi ba? Kaya, ipakita ko sa inyo ang palibot diri sa aming narintahan. Tapos, sa dagat na tayo. Siga na kayong adlaw. Siga pa sa akong mata. We're here. O, diba? O, tapos, may hagdanan. Hagdanan siya papunta sa dagat. O, diba? Tapos, ang Camiguin Island, tuara. Mao na siya ang Camiguin Island. O, malinis ang dagat. Malinis ang dagat dito, guys. Pwede tayong maligo dito. O, diba? Ayun. So, naipakita ko na sa inyo ang palibot diri sa among narintahan. Ayan, nakita na ninyo, di ba? Presko na presko ang palibot. Dool sa dagat. Dool sa mga isda. Dool sa mga sirena. Tapos ang partner ko nagsilhig-silhig. Nagwalis-walis siya, guys. Ayun. Parang maganda dito sa labas mag-unboxing. Kasi maliwanag na maliwanag. Parang kitang-kita ang dako kong mata. Kaya, dito na lang ako mag-unbox sa pinadala sa akin ni Madam. Thank you so much. From Cotabato. Ayan. Tapos, ito na ngayon ang pinadala sa akin. Yung pinadala sa akin ni Madam. From Cotabato. Pero, nandun siya ngayon sa Japan. Tapos, pinadala ito sa kanila doon sa Cotabato. Tapos, pinadala rin dito sa akin. Diba? Imagine, ang layo ng pinanggalingan nito.
Ang layo-layo ng pinanggalingan nito. Ayan. I-unbox natin kung ano ang mga ito. Ayan. Buksan ko na. Ang partner ko, naghanda na naman siya ng pagkain namin. Hindi ba? Ayan! O diba? Parang sosyalan na sosyalan talaga to. My God! O diba? Tapos ano pa siya? Diba? Madam Ken, thank you so much. Ayan! Parang ang ganda nito. Tingnan natin. Tapos i-open natin. Baka pwede pa ito magamit ang ano. Ganyan na lang natin siya. Tingnan natin. O diba? Parang ang puti-puti ng mukha ko ngayon. Char lang ha. Ang bisyusa lagi ko no. Wala, nagisi. Char. Oh my God. Ala. Diba? Ala, sosyalan kaayo. Sosyalan kaayo, guys. Oh my God. Formal dress. Pwede to siya pang simba. Pwede rin siya pang party. Kaya, ako ni siyang tipigan og ayo. Nindot siya. Diba? Babae, di ko magsuot ani. Butangan din ako bagol dani para bukdok ang yutoch. Diba? Bagol na bagol ang yutoch. Oh, diba? Tapos di apa. Oh my God. Hala, uy, pura unsa ni siya para pang kuan siya para pang sosyalan man ni nga kuan uy. Pang sosyalan ni siya nga sanina. Unsa pasosyalan nga sanina. Pang sosyalan kay nga mga di ba? Di ba? Ginoo ko, madam na madam ang tatanaw dani uy. O diba? Pag anak dayon kita. Ay, oh my God, thank you so much. My God, madam. Wow. Oh my God. O diba? Naku, pag masuot ko to baka ay, naku, Diyos ko. Sosyalan kayo. Oh my God. Ang problema, kay wala ko'y tutoy. So, dili na problema. Kay pwede man siya suksukan sa papel. Di. Tutoy na. Diba? Thank you, madam. Sosyalan kayo. Wala ni Bukdo. Sexy, madam. My God, thank you so much, madam. Ano apa, Jud? Hala.
O, diba? Oh, look at. Wow. Diba? Mura man sa tagbag kung honeymoon ani magsuot. Uy. Diba? Sosyalan kaayo, madam. Thank you so much kay madam. My God. Pang dato naman ni madam nga suot, uy. Mauwaw, wag po kumusuot ani, uy. Mauwaw kung magsuot ani madam, uy. Kay, mura magpangdato ra kayo niya. Tapos, habwa kayo ang sus kinuok ko. Diba? Klaro na klaro kaya atong panty na ni madam. Thank you so much. Thank you, madam. My God. Alam, naapad dyan. Ayan. Panglakaway, dyan siya tanan. Napay tag. Napay nakabutang. Diba? Ayan, madam. Salamat kayo, madam, ha. Diba? Girl na girl, di ko ani madam tanawon. Ayan. Thank you, madam. Pagsosyalan kay ang mga sanina. Naapa jud. Hala, mag-try kong suot na pud ani. Hala, ang dinhi. Pag maglingkod ta, Jesus, makita ang kuan. Makita ang ventilator. Makita ang kuan. Salag sa putyukan. Bitaw, no? Cute kung kayong dani, no? Pero design na niya. Sexy kayo ni siya. Murang magbantay-bantay ka bayot. Na magsuot ka dani, di ka magbilangkad-bilangkad. Kay kung magbilangkad-bilangkad ka, makita jud ang balay sa putyukan. Sosyalan kay madam. Pang syudad jud kay siya. Diba? Oh, girl na girl. Itlog. Kumain ng itlog kasi masarap ang itlog. Dagan kay salamat so much, madam. Tapos, o diba? O diba? Ayan, may nakapangalan pa. May nakalagay pang ano. Diba? Sosyalan kay madam. My God. May mga dress, may mga whole dress na ako. Thank you so much, madam. Oh, no, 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 no.
Ayun. Ito ang mga pinadala ni Madam. Pangsosyalan ng mga damit. Hindi ko naman to pwede doon sa bukid suroy-suroy kay sosyalan man ni siya. Panglakaw man ni siya ang sanina. Diba? Hindi siya pwede dadto. Yun. Thank you so much, Jud kaayo, Madam. Diba? Naanak ko yung mga dress. Kani, Jud, murag nakuan, Jud ko, ani, adunahan kay ko magsuot, ani. Ginuo ko. Diba? Unya. Tapos magpanty ka lang. Tapos magpanty ka lang, diba? Ginuo ko, nakakaakit ng mga, diba? Sosyalan kay Madam, maulaw ko, ani. Okay lang og legs na legs kaayo ko. Kung kanya akong suoton unya diha sa beach unya nagpanti-panti ra ko. Nya na ay mga boy sa kilid. Labayon siguro ko nilag balas or ilubong jud ko nilag balas. Diba? Diba sosyalan kaayo. Ang ngayon ang sa mga dato siguro ni. Pero pag ako'y musuot dani kaingon siguro sila, huy, naggawas Aramina. Diba? Ayan, Madam. Daghan kayong salamat, Madam. Daw ka ni Pod. Diba? Tanawa. Kung kanya kung suoton unya maglakaw-lakaw ko sa bukid, dito sa kasagbutan, ko, marip kong inkanto dani. O diba? Hunahuna sa inkanto, ikaw ang bayot nga nila lang. Nagpaakit-akit sa kasagbutan. Karon ripon ka na ko. O diba? Kaingan na sigurong inkanto, no? Kay, grabe man kanipis. Nya, grabe ka mo bu. Nya, gino ko magpantira ka. Uy, gino ko marip yung kag inkanto bayot. Wa? Or igaid ka sa inkantos kalubihan. Bitaw, char lang. Grabe, magud ka sexy kaayo. Grabe ka sexy kaayo, Madam. Grabe jud ka sexy. Di na ako ma-imagine niya magdagandagan ko dito sa kapakuhan, magingani. Ginuo ko basig diha pa jud ko magukuran ug banakon. Oh my God, I'm so happy, Madam. Thank you so much, Madam. Madam Kim, thank you so much. Ayan, guys. Parang pinawisan ako. Ayan. Maraming salamat talaga, Madam, sa suporta ninyo sa ako, Madam. Thank you so much. Sa mga bagong subscribers, thank you so much. And sa mga wala nag-skip ng ads, maraming salamat po. Malaking tulong po yun sa akin. Ayan po. Sa mga followers na ako sa TikTok, maraming salamat din sa suporta ninyo sa akin. Sa mga nagpadala sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang saya-saya ko kasi andyan kayo palagi sa akin. Thank you so much sa inyong tanan. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!